Hello guys! Welcome to my channel. So, ngayon, mag-unboxing ako sa first na collection ko ng succulent pot. Nabili ko lang ito sa halagang 158 pesos. Medyo malaki yung box. Pero, yung box lang ang malaki. By the way guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do consider subscribing. Kung gusto niyo mga content na pang plants, at saka related sa plants or animals. So, ito na yung laman. Yung box na malaki. Ang laman ay maliit lang pala. So, ito na yun. By the way guys, yung box niya is protected talaga sa mga basag-basag. So, bali nilagyan siya ng egg tray. Yung buong box sa loob may egg tray para kahit na ihagis-hagis siya, hindi siya mababasag. Meron siyang rabbit sa gilid. Kaya ako siya in-order kasi yan, na-cutan ako sa yung design niya na may rabbit sa gilid. Tapos may gulong sa gilid din na para siyang basket. Tapos may nakalagay na hope, na habang may buhay, may pag-asa. Lalo na ngayong pandemic, maraming nawalan ng trabaho, business nila. Kaya sana ngayong 2021 matapos na itong pandemic na to para back to normal na ang lahat. So, ayun guys, nagagandahan talaga ako sa sa pot na to, at excited na ako na mataniman ko ng succulents. Soon, i-update ko kayo. Thank you.